That's good. Nandito tayo sa Oriental Supermarket. Ito yung Asian supermarket dito sa Kilona. That's good. Dito mabibili yung malunggay, saluyot, mga ganun, mga Asian na flavors, kumbaga. Dito tayo. Ano to? That's good, ha? Tabi ng Highway 97. Ayun yung Toyota sa kabila. Pasok tayo yan. Oriental Mindoro. Sana may gulay. Meron tayong cart mga that's good na inihila. Puntahan muna natin yung gulay dahil baka maubusan tayo ng saluyot at malunggay. Ang sarap mag-abraw mga that's good. Magdinengdeng. Tingnan nga natin kung meron. Uy, mukhang naamoy ko na. Meron. Anong meron? May kalamansi. Ayun, may malunggay na that's good. May malunggay $4.99. Malunggay. Diba? Bumaba ang presyo ka. That's good, ha? $7 to dati. Ngayon, $4.99 na lang. Naku, may saluyot pa. That's good, oh. Pang inabraw. Kuha tayo ng isang saluyot ay $5.99. $5.99. Yan. Tapos, isang malunggay, mga ka-that's good. Piliin natin yung medyo bata-bata para sarap sa dinengdeng. Mga ka-that's good, green leafy vegetables, fibers. May kalamansi, mga ka-that's. Ang tawag nila cilantro. Pero kalamansi to, diba? Ka-that's good. Mali kasi, ka-that's good. Mali. Ito pala ang cilantro, mga that's good. Akala ko ito na yung tinatawag nilang cilantro. Kalamansi ka, that's good. Kumquat. Kuha tayo ka, that's good. Kuha tayo ng isa para matikman natin. Magkano kaya to? $6 ka, that's good. $5.99. Tingnan nga natin kung ano pang meron. Masarap sana to kung may sitaw pa, mga ka, that's good. Kung may sitaw, ayun, mga ka-that's good, oh. Huling-huli. Hindi, fresh siya. Presko. Asan? Tingnan natin, mga ka-that's good, ang sitaw nila ay, ang tawag dito ay sitaw o kaya string beans o kaya yard long long beans. $3.57. Mga ka-that's good. Tignan ko kung pwede pa siyang madinengdeng, may nabraw. Piliin natin dahil wala naman tayong mga kaagaw ngayon. Okay pa, no? Pwede pa. Ayan, ang dinengdeng. Ayan, okay na. Sitaw na. Nag-iisang ikaw yung Oppo, mga ka-that's good. Oppo din siya. Pangalan niya Oppo, oh. $1.79 ang isang pound. Ito naman kabutsa. Ano pang meron? Wala na. Luya ka. That's good. Kamote. Kamote. Mga kamote. Ito yung mga bagoong, that's good. Nakarating din pala rin. Ang tawag nila ay salted anchovy sauce. $4.49. That's good. Ang isang ganito ng bagoong. Tatak Bulacan. Ito naman Thailand, mga that's good. Parang bagoong din, pero galing Thailand. Meron ding yung ano tawag dito na nga, yung sa atin Lingayen shrimp fry tawag nila, parang ito naman Barrio Fiesta shrimp paste, mga tawag $8.99. Ayan, mga ka-that's good. Galing yan. Bagoong alamang pala, mga ka-that's. Ito bagoong alamang, $5.99.
Mukhang masarap tong i-pancit canton mga kadads ko. Yung fresco. Parang ito yata yung fresco. Hindi ko lang sure. Pero ang tawag nila ay Oriental Thin Noodles Yakisoba. That's it. Subukan nga natin. Ito yung laman ng gabi kadads ko. Taro small, $4.99 ang per pound. Ito yung sa Ilocos, yung Tortorico o kaya yung Suswako. Yan. Depende kadads ko kung saan ka sa Ilocos. Ang tawag sa pasukin niya ay Suswako. Sa Pagudpud ay Tortorico. Ayan o. Malaki rin tong Oriental kadads ko. Meron din silang mga ganito, mga itlog na maalat. Ayan. Oh. Etong kadads ko, hindi pa luto ito. Ibo-boil mo para maluto siya. Itlog na maalat. Masarap yan kadads ko. May mga bigas din mga kadads ko. Ang bigas dito kadads ko ay katulad nito $34 yung 18 pounds ng jasmine. That's good. Yung 9.1 kilograms ay $34. Yan yung bigas namin. That's good. Yan yung binibili naming bigas. Hanapin natin mga kadats good yung ay ito may mga ano chichiria, ay cheese ring, that's good, sarap po. $1.29 yung cheese ring. Kuha tayo isa. May pandesal. May pandesal dito. That's good, masarap ang pandesal. $5.99, that's good. Ang isang pandesal. Kuha tayo isa. May nyog sila kadas ko. $4.49 ang isa. Buko. Hinahanap ko yung sardinas kadas ko. Oops, andito rin yung mga yung FC ketchup. Mayroon din Mang Tomas kadas ko. Lang kamatayang Mang Tomas. Masarap yan sa ano mga kadats ko. Sa chicken. Yeah, meron din silang pinakurat. Kaso meron tayo sa bahay. So, ito yung may Filipino style spaghetti that's good. Matamis to, masarap to that's good. Nandito ang mga sardinas. Siyempre doon tayo sa ano ba? Ligo. Ang 555 mga kadasuday. $1.39. Pag dalawa, $2.49 mga kadats good. Mas mura rito ang sardinas kaysa sa superstore. Kasi $1.70 doon. Ito naman yung pula kadats good. Yan $1.79. Ay ito yung fried mackerel kadats good. Itong pulang ligo $1.49 kadats good ang ligo. Ito naman doon tayo sa mega sardines. Mega sardines. Kaso hindi siya easy open can. That's good. Maghihirap pa tayong magbubukas nito. Doon na lang tayo sa ligo. Ayun. Dalawa. Kumuha rin tayo ng century tuna. Masarap to. That's good. Ayan. Gusto kong makainom ng sabaw ng buko that's good. Parang gusto kong subukan to Ito coconut juice mga kadas good. Ano bang ang laman nito? Boys na lang yung di coco. So boys drink coco juice. Ito kadas good. Ano to? Roasted coconut juice. Ang ingredients niya coconut juice 80%, tapos may water siya, sugar, coconut pulp, artificial roasted coconut flavor, citric acid. Subukan natin. $2.49 mga gastos. Meron din pala silang panla
Green bean. $6.49 mga ka-That's Good. Sa pagod food. Tingnan nyo. $6.49. Sarap to sa dinengdeng. Kaso may sitaw na, okay na. Meron sila ka-That's Good. Tinapang hasa-hasa. Hasa-hasa, tinapang mga ka-That's. Magkano kaya to? Philippines best. Ha? Mga ka-That's Good, ha? Ay, walang presyo. Wala na sa $7 to ka-That's Good. Meron din silang tuyo, tunsoy, mga ka-That's Good. Oh. May pichi-pichi na That's Good. Meron din silang siopaw. Ito yung mga bagnet nila, meron sila. Mga That's Good, kompleto rin sila. Pero hindi kompleto. Okay, okay. Pomelo. Ay, sorry. Ayan o, ka-That's Good o. Ganyan lang o, paper bag. Andyan na yung malunggay sa luyot natin o. Pero daan pa tayo ng superstore ka-That's Good dahil kulang pa to ka-That's Good. Mga ka-That's Good punta tayo naman sa superstore. Lipat tayo doon dahil bibili tayo ng repolyo para doon sa pansit natin, carrots, tsaka yung beans mga ka-That's Good. Napansin ko may mga European din sa Oriental mga ka-That's Good. Siguro nagluluto din sila ng mga Oriental flavors mga ka-That's Good. Kaya pumupunta sila dyan. Ayan o, sila Lolo tsaka si Lola mga ka-That's Good. Oriental. Katabi ng Yamato. Nagpipick up ako dun ka-That's Good sa Durdas. Dyan, nagpipick up ako dyan. Ito mga ka-That's Good, para makagamit ka ng pushcart nila dito sa superstore. Yan yung superstore. Kailangan may $1 ka para kasi nakalock yan. Ayan, hindi mo mahila yan. Kailangan lagyan mo dyan, tapos tulak mong ganun, tsaka mo tanggalin yan. Napahiya ko na ito. Ayun, tanggal na. Yan mga ka-That's Good. Yan. Nakakuha tayo ng pangit. Nanay dyan to. Ganda ng mga bulaklak ka-That's Good. $18 ang isa. Mga ka-That's Good yan. Ganda yan, mga bulaklak. Ito, meron pa rito. Oh. Nakawala na. Pero ayan, okay pa yan. Ito, okay pa to. Kahit pa paano, ayan, mga nasa ilalim. Yan, ito okay pa itong mga ka-That's Good. Meron tayong onion green, $1.99 itong mga ka-That's Good. Itong mangga ka-That's Good, red mango, $1.47 ang isa. Pero limit of 2 mga ka-That's Good. Pag lagpas sa dalawang kukunin mo ay $1.99 na siya mga ka-That's Good. Sarap na itong pag-uungan, no? Para siyang kumbaga sa Pilipinas yung shape niya, yung Indian mango, ka-That's Good. Kuha nga tayo ng dalawa para matikman natin. Ito, tapos ito, mukhang ang sarap eh. Dalawa lang muna. Kung masarap, babalik tayo. May lumalabas na steam. That's good. Ini-steam nila. Yung steam na tawag, hindi steam na mainit. Mist pala, mist. Mali na naman yung sinabi ko. May mist na lumalabas. Masarap to ka-That's Good. Pistachio. Pepper. Masarap yan. Yan black pepper pistachios. Mga ka-That's Good. Masarap. Punong-puno ng pepper.
Meron na tayong panghalo sa pansit canton natin. Mga ka-That's Good. Isadong pansit. Ito na yung saluyot, mga ka-That's Good. Lahat ng dahon, ka-That's Good. Oops, meron pa dun. Meron pa dun, eh. Oh, sayang, malunggay. Ito, mga ka-That's Good. Ito yung malunggay natin. Tingnan nyo, nakita nyo yung tangkay ng saluyot. Walang natira. Baka may daong pa yan, ha? I-microscope ko pa yan. Microscope pala. Ayan, mga ka-That's Good, malunggay, saluyot. Tapos ito, yung sahog niya na tilapia na ipiprito natin. Tapos, itong sitaw pa pala, mga ka-That's Good. Yung sitaw natin. Ito naman yung manok, i-adobo, mga ka-That's Good. Ang sarap. Ayan. Sarap niya. Salam. Yun, ready na. Ang sarap nito. Sitaw, saluyot, malunggay. Mga That's Good, ha. Piprito ko na lang itong sahog niya na tilapia. Mga That's Good. Pero magkape muna ako, mga That's Good. Sarap magkape. Yan, nakakain na, mga That's Good. Naluto na natin yung dinengdeng na sitaw. Tapos may malunggay, tsaka saluyot. That's Good. Ang sarap nito. Sinahugan ko ng pritong tilapia. That's Good. Yan. Tapos meron pa tayong Aniling na adobo. Adobo, That's Good. Ito na maputi, hindi masyadong maitim, pero masarap yan, That's Good. Adobong manok na may atay, tsaka balon-balonan, mga That's Good, ha. Yan, tara, kain na tayo, mga That's Good. Gabi na, alas 10 na lang gabi. Kakadilim lang kasi, mga That's Good.